Nakatakdang bawasan ang mga itatalagang COVID sheriff sa Puerto Princesa. Ito ang kinumpirma ng pamunuan ng COVID sheriff sa programang Gising Bangon Pilipinas ng Alpha News Philippines. Ipinag-utos mano ng Puerto Princesa City Tourism Office na isang buwan na lamang ang magiging kontrata ng bawat COVID sheriff. Ito ay para mabigyan din umano ng trabaho ang iba pang mga nangangailangan displaced tourism workers. Nagpapalit na po, nagpapalit na po tayo dahil uh, binibigyan na lang po tayo ng isang buwan sa bawat uh, COVID sheriff na na maglingkod at uh, para po magkaroon pa ng ibang uh, pagkakataon ito pong ating mga display sa tourism workers. Marami na rin daw ang natapos na ang kontrata kaya mula sa limang daan ay dalawang daan COVID sheriff na lamang ang magpapatuloy ng programa. Yung atin pong COVID sheriff ay uh, nag uh, nawala na po yung batch 1 and batch 2 nitong uh, last uh, May, uh, June 29 and uh, ngayon naman pong uh, ngayon is the last day naman po ng batch 3. Uh, na kung saan ay uh, mawawala ngayon is 110, nung nakaraan po is nasa 140. Marami mang mga bumabatikos ay kumpiyansa ang pamunuan ng COVID-Sheriff na nagagampana na nila ng na maayos ang kanilang tungkulin, lalo na ang pagiging mapagpakumbaba. Kailangan lang din daw talaga nila maghigpit dahil hindi nawawala ang mga pasaway na hindi sumusunod sa protocols. Kung mga COVID-Sheriff naman po ay... Uh, Nakakaunawa no? at atin pong pinaunawa talaga sa kanila yung ating uh, magiging trabaho bilang COVID-Sheriff at uh, maluwag naman po sa kanilang kaluuban at uh, ginawa po nila ito ng matiwasay, ng maayos at uh, saludo po ako sa ating mga COVID-Sheriff na naglingkod na talaga pong uh, ulan, init at araw ay... Uh, nagsilbi po ang ating mga COVID sheriff. Para sa city government, malaking bagay ang pagtatalaga ng mga COVID sheriff ngayong nasa pandemya. Naging paraan din naman ang mga COVID sheriff sa nakikitang pagbaba ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lungsod. Kaya naman mananatili ang programa hanggang sa mawala na ang nararanasang pandemya ng COVID-19 sa Puerto Princesa. Ben Ortega, Alpha News, Philippines.